Mga kachocho! What's up? What's up? Alam nyo ba, ngayon, pupunta kami ng Niagara. Hi everybody! This is for blooper. Okay, let's... Mga kajojo, alam nyo ba na dapat itong araw na to pupunta ako sa Niagara. Magbibisikleta kami galing Toronto. Pero umaabutin siya ng 150 kilometers papunta doon. So dalawang grupo ang pwede kong samahan, yung mga Pilipino tsaka yung mga Canadian. Nag-invite sila sa akin. Ready na sana ako sumama dun sa mga Canadian kasi sa mga Pilipino manggagaling Mississauga. Itong sa mga Canadian dito lang sa downtown, mas malapit-lapit sa akin. So, yun ang bala ko. Pero pagising ko kayo ng umaga, medyo masakit na yung mga legs ko, parang namamaga siya. Actually, itong parang yung alak-alakan. Kaya nagdalawang isip ako, sabi ko hindi ako makakasama kasi baka maging sagabal lang ako sa biyahe. Pero buti nilang, kanina habang nililinis ko yung bisikleta, may tumawag sa akin yung ka-office mate ko, si Michael. Meron daw siyang grupo na nasa Pickering na. So, ini-invite nila ako, salubungin ko sila doon, then kakain kami sa Dabar Cuds. Kaya sana maabutan ko pa sila at makapunta kami sa Dabar Cuds. Kaya samahan nyo kami sa ride na to, pakikita ko sa inyo yung paano yung ride namin at makikita nyo rin uli ano yung itsura ng mga kalsada, yung mga bahay, at ano mangyayari sa ride namin, kaya ba ng mga kasama ko na mga baguhan na sumabay sa akin or gano'n sila kalakas. Malalaman natin yan. Abangan nyo to. I am good at biking Biking? and yeah, I'm good at biking. I can do a backflip. I can do a 360. No, you can't. You I can. can't. No, you can't. You're not. Itong rotang to, dito tayo madalas dumaan. Kasi ito yung pinakamabilis na rota papunta doon sa may Rogue Park. Buti na nga lang nagkausap kami ni Michael, kachochong Michael, na meron siyang isa silang grupo, 6 sila na halos newbies pa lang so hindi pa sila gano'n na sanay sa malalayong lugar. Pero yung dalawa dun sa tatlo sa 6 na yon nanggaling ng downtown. So parang nakahalos sa 40 kilometers na rin sila. Tapos pabalik sila. So maging-meet kami doon. Kaya ito, napansin nyo itong design na pinanggalingan ko kanina. Pag dumadaan ako dito at mga tip ko lang sa mga bago na sana lagi lang isipin na ang design, yun nga, delikado siya pag hindi ka sanay. Kasi nga, masarap, ma-overwhelm ka, pero tinatawag natin, lagi kang na-overshoot. So, lalagpas ka doon sa kalsada, lalabas ka, mahuhulog ka, or, pinakamasama, pumasok ka sa kabilang lane, at mabangga ka ng sasakyan na nakasalubong mo. Kung di siya makapagpreno, or hindi ka rin niya makita, malaking disgrasya ang abutin. Ngayon pong weather na to, nasa 18 degrees, kahit ganito kaliwanag yung kataas yung araw, 18 degrees po ngayon yan. Tsaka, lagi may mga tayong nagko-comment sa video natin na natutuwa sila, kasi ang linis. Ewan ko po kasi yung mga tao dito, halos wala naman tao sa kalsada talaga na nakikita Bihira yung naglalakad, o kung naglalakad man sila, namamasyal, hindi sila nagkakalat. Kakain sila sa isang lugar, or meron silang bag, o may plastic, doon nila nilalagay yung kalat nila. Makikita nyo po, wala naman mga basurahan sa nakikita masyado sa kalsada, So, yung kalat nila, o basura nila, tinatago lang nila.
dito lalabas tayo sa main road. Itong kalsadang to, apat siya eh. Maluwag naman dito, Sunday ngayon, kaya maluwag dito. Tsaka pag nakita naman nilang cyclist, hindi kanila ditikitan. Medyo lalayuan kanila para hindi kanila mabangga. Ang isa din sa mga law dito, no, hanggat maaari, pag dumadaan ka sa kalsada, huwag ka masyadong nandun sa gilid ng bangketa. Kasi pag nandun ka sa gilid ng bangketa at merong lubak, kakaliwa ka, baka nasa tabi mo siya, hindi mo tignan, sa mahasagi ka. So sa bandang gitna ka ng onte, para kung alam niya, nandun ka, hindi ka lalayo na talaga sa sayo. So pag may time ka na malulubak, papunta ka sa kanan, hindi papunta sa kaliwa. Yun ang isa sa mga dapat gawin ng isang cyclist pag nagbabike dito sa kanan or gumagamit ka ng sa medyo busy road. Huwag ka masyadong sa gilid. Pero kung gusto mo, pwede ka magsaging sa gilid kung kabisado mo yung kalsada na yung dadaanan mo talaga is walang lubak. Kasi pinagabawal din ng government dito na magbike ka dun sa bangketa. So dapat dun ka sa road. Yung mga bata, pwede sila. Pero ikaw, adult ka, cyclist ka, dapat sa road ang gamitin mo. Ito po Lawrence Road. Lawrence Road. Maganda tong kalsada to, malawak. Sa kaliwa, community yan. Sa kanan, community din yan. Sa bandang kanan natin, nandyan yung Lake Ontario. So maganda po talaga ang weather nito. Habang nag-ride ako ngayon sa time na to, naisip ko, parang medyo hinahataw ko ng onti yung legs ko. Wala na ako nararamdaman na sakit. Siguro kung sumama ako dun sa Niagara medyo kakayanin ko. Ang isa ka lang gusto ko dun ang marami yung rider na yun. Dun sa grupo ng mga puti, halos sila 15 to 20 na siklista Yun ang sinabi sa akin ni Aaron na marami sila. Pero sinabi na nila dun, usapan na nila dun sa nag-post dun sa Facebook na itong ride na to, papuntang Niagara, ang average speed namin 25 to 30. Kaya kung less than 25 ka, ang average mo, mabilis sa'yo. Pero kung nag-average ka naman 35 to 40, mabagal naman sa'yo. So, ganun ang usapan nila. Bago ka sumali sa grupo na to, na papunta Niagara, dapat nag-average ka ng 25 to 30. Yun po usapan nila. Ito maganda, meron tayong bike lane na dinadaanan dito. Yung bus na yan, TTC bus yan. Toronto Transit. Papasok na ako ng Rogue Park. May mga hams dito. Nagmamadali ako kaya gusto ko mag-overtake. Gusto ko unahan yung kotse. Kasi nga, gusto ko na malaman kung nandun yung mga mimit natin, yung mga bagong siklista, mga bagong kachocho natin. Go, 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 go! Hataw! Dan, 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 dan! Hataw-hataw tayo. Yan, ilagpasan natin. Hindi ko alam kung ano speed ko doon. Basta, bawal naman mababilis sa kanila So, dito, sisilong muna tayo. Aalamin natin kung
nasaan na sila. Kung nasa taas pa sila o nasa baba, nakaupo na ba sila? Kasi wala pang tawag sa akin eh. So, try nating alamin kung nasaan sila. Maganda po dito, no? Kahit yung tulay na yan, no? Sarap dumaan dyan, eh. Get my cellphone. Yan po. Ewan ko ng tawag dyan. Lagyan mo na sa baba yan. Calling! Kring! Tinatawagan ko po. Tinatawagan ko sila kung nasaan na sila. At yun, paakit na ako ng tulay. Wala pa sila. So, nauna ako. Lutin lang, yung pagmamabilis ko, yun, naunahan ko sila. So, sabi nila, malayo pa sila. Siguro mga 5 kilometers pa sila bago rito sa meeting point namin. So, ang bala ko, salubungin ko nilang sila para mag-apot-apot kami doon. At least makadagdag na rin doon sa ride ko. Itong tulay na to, pag dumadaan po ako rito, nakakatuwa eh. Tsaka, ewan ko ba, yung laging pag dumadaan ako sa lugar na to, pag nagbabike ako, parang merong magic eh. Kasi nature siya. Naman nyo po, mga puno, tapos sa kabila, may lake, pati simoy ng hangin. Kaya nga dito sa summer, pag malapit ka rito, iba yung simoy ng hangin. Talagang medyo malamig siya. Minsan nga, nag-bike kami dito eh. Yung mist, dito sa kaliwa, talagang yung mist, kapal. Pero sa kanan, doon yung clear, mainit. Sa kaliwa, medyo malamig, kaya naghahalo yung mist. Kasi po, weekend, sarap mag-bike talaga dito. Kasi green, makikita mo yung mga puno, halaman, tapos clear sky, sarap. Tapos, wala kang inisip na pwede kang mabangga ng sasakyan, or something like that. So, masaya, enjoy. Dire-diretso, hataw-hataw. Pag tandaan nyo po, pag may tao, slow down. Mas lalo na hindi kanila nakikita at merong bata. Yan, slow down tayo. Naalala ko pa yung sabi ng isang kachosyo natin, lalo na pag may nakikita kang aso, sabi nila, mag-slow down ka kasi minsan yung aso biglang tatakbo. So, maaaring pumulupot dun sa gulong mo. Kaya ingat tayo. Ito na po tayo. Swerte naman natin. Maaabutan natin yung makakasalubong natin yung mga kasama. Mga bagong kachocho. So, galing sila sa Ajax. Pabalik na rin sila. Salubong tayo. Sama tayo sa kanila. Pabalik. Nasa bridge ako ngayon eh. Tignan nyo po ano tsura. Ayan. Yan po yung bridge. Yan yung Ontario Lake. Lawak po niyan. Ang daming province ang sinasakop niyan. Dito tayo. Ayun. Bagay nakikita rin po sa footage ng GoPro yan. Pagkakataon na natin to para at least pataganda. So, tayo ng pedal. Para tayo mabitin. Ito naman pong area na to, itong mga tao naglalakad na yan, lagi ko po magkakakilala yan eh. Parang nagbabanding na sila, ito na exercise nila, dito sila pupunta. So kasi galing sila doon sa road park, nag-park sila doon, babaybay nila tong trail na to. Maganda po kasi ito, hindi ka naman maliligaw dahil ito lang yung trail. So, pag dinaanan mo to, ito rin nadaanan mo pabalik. So, hindi ka maliligaw. Dito nga po pala, no? Minsan, pag nag-bike sa lugar na to, minsan may makikita ka dyan, may squirrel, may raccoon, may rabbit, tsaka anong tawag dun sa maliit na chipmunk. Nakakatuwa po yung chipmunk eh. May tatawid po bigla dyan.
Pero sa isang nakita ko pong video yung Pilipino nga po yan deer ang tumalon at nahagip siya ng deer. Isipin niyo po, yung deer nagmamadali, ang lakas ng puwersa nun. Ano nga po, kahit slow motion ang hirap makita mo na gumanon yung na tumawid bigla yung deer. Pagtawid ng deer, hindi naman po yung tumatakbo lumulundag So, ang ginawa ng deer, parang dito mula sa kulay green na yan, na damo, lulundagin niya yung kabilang damo. So, yung talon niyang yun, ikaw naman nagbabike kang ganyan, sinalpok po yung isang siklista. Medyo nga po yung nangyari sa kanya Ewan ko lang po ngayon kung sana naka-survive siya dun sa operasyon na ginawa sa kanya. Medyo malala daw po yung naging apekto ng aksidente. Pero bihira naman po yung pagkakataon na ganun. Ito, parating po ko dito sa sa hagdanan, tulay. Yan po ang tulay na yan. Ang ganda. Tignan nyo po, made of wood. Tapos mga bakal sa gilid. Mahaba rin po itong tulay na to Yan. Tapos sa baba niyan, yung pong lake, tatawid siya doon sa kabila. So, parang ilog na yung pupuntahan niya doon. Yan po. Ang ganda po ng ng effect. Widescreen yung camera mo. Tapos may movement Ang ganda. Hindi po siya maalog, maluwag siya. Pero pag winter dyan, may warning sign dyan na hanggat maaari, bumaba ka sa bisikleta mo kasi nga, madulas. Pag negative, basa siya, parang yung tubig, nag-black ice na siya. Kaya, ingat. After ng tulay, dito po, ayaw kung makikita natin sa bandang kaliwa. Ang gaganda po ng bahay dyan sa kaliwa, ang tataas Parang, sabi ko, pag nandun ka sa bahay na to, pagising mo sa umaga, sarap magkape doon, So, makikita mo yung doon, lake. Hindi ko na, Pero pag makitang-kita mo, yung veranda nila po dyan, Meron silang veranda na nakaharap doon sa lake. Sarap po ng, ng trail. Kaya sana sa atin magkaroon ng ganyan, no? Ano pang hanapin dyan, no? Yan. Kaya lang po pag gabi, hindi na pwede kasi wala pong ilaw dito Wala siyang poste. Walang Meralco. Ngayon, hindi na yata Meralco Ewan ko. Anong tawag sa atin, iba na. May Meralco pero meron pang iba. So, malapit-lapit na po. Sana pinabibilisan ko pa para at least medyo malayo-layo pa yung marating ko bago kami magkasalubong. Ayan! Nakita-kita kami. Kaso nung nakita kami, patay po yung video So sabi ko, sige, mauna na kayo, dito ako sa likod para makuwanan ko naman kayo. So, yun po. Yung dalawa dyan, yung tatlo, kasama ko sa trabaho. Si Berting, si Michael, si Edgar. Tsaka yung kapatid ni Berting, itong nasa kanan natin, si Franz. Bago po bisikleta niyan. Medyo lang yan, chubby. Tapos ito namang susunod, itong si RJ. Yan, si RJ. Kaibigan po nila yan. Tapos ito namang mint green na bisikleta, yan si Berting. Ang kapatid niya, si Franz, yung una nating nilagpasan. Tapos itong nauuna, yan po si Michael, tsaka si Edgar. Yan po. Mga kasama ko po sa work yan, sa stewarding department sila. Mga taga 4 season sila. Yan. Yan po si Michael. Road bike. Maganda yung road bike niya Bianchi.
Tapos yung wheelset niya, seat naman. Ayan, si Brad Edgar na una. Bago din yung bike niya, Giant. So, yan, kita-kita kami. Kasi halos nakikita nila, bago sila ni Yaya pag summer, bike tayo. Oo. Pero yun, sa wakas, nagkatuloy-tuloyan din. At meron po kaming napag-usapan along the way. Alam niyo po, ano yung napag-usapan namin? God willing, this coming Sunday, pupunta kami sa Niagara. Yan po. Niagara Falls. Boundary ng Canada tsaka USA. Yun po yung Niagara Falls. Pag lumagpas ka dun sa kabila, US boundary. Pag bumalik ka rito, Canadian boundary. Kung nasa gitna ka, anong boundary? Alamin sa susunod. Ayan po. Pabalik-balik na kami doon. Sabi nila, nakapunta na sila rito dahil kay Tony. Isang taga Shangri-La din yun. Shangri-La. Na 4 season. Kaya ako po nasabing Shangri-La kasi dati po ako nagtatrabaho sa Shangri-La. 4 season. So sinama ko po si Tony dito. Kaya nung time na nag-bike sila first time dito naman sila dinaan. Kaya parang medyo, napadaan na kami. Parang napadaan na kami dito Ayan. So, kakaliwa kami dito. Tapos, dito sa sa may ibabaw ng tulay. Diyan muna kami mag-aan dyan. Picture. Ayan. So, pakita ko yung makita nila yung overlooking. Famous overlooking ng boundary ng Scarborough tsaka Pickering. Meron dito yung train, may tatawid na GO train. Yan po yung train na dire-diretso yan papuntang Niagara. Papuntang west. Railroad crossing. Sabi ko, go. Unahan nyo ko, lagpasan nyo ko. Pero, hahabulin si Brad Edgar Giant ang bike niya. Si Bertin, si Michael, si Franz, si RJ. Malapit na kaming kumanan kaya
Una ako naman si Brad Edgar. Madalas si Brad Edgar ang ang trangko namin. Ay, kasi itong madalas nag-jogging daw to sabi niya. Kaya hindi malakas ang resistensya niya. May pa yan, may bag. Nagulat nga ako nilok niya ako ng adobong mani. What is adobong mani in English? Medyo lawit na dila ng mga kasama natin. Hindi pa sila ganun kasanay sa malayuan. Saka tulad ng sinasabi ko, natutunan ko din yun na kailangan pag nagbabike ka, meron ka talagang dalang pagkain. Lalo na kung alam mo, lagi ka nagugutom. Nagbibisikleta ka nag-exert ka ng energy, kailangan mo ng pagkain para yung energy nga ginamit mo mapalitan. Tsaka sabi ko nga, huwag mo na hintayin magutom ka, kasi natawag na bonking, na-deplete na yung sugar, glucose sa katawan mo. Wala ka nang maipedal. Mahihilo ka nilang, habaksak ka, nanlalambot ka. Kaya dapat meron kang baon. Franz, bibili tayo dyan sa Tim Horton. Kasi pag nag-bike, tandaan nyo yung bonking, huwag nyo nang hintayin na magutom kayo. Kahit kumain ka, deplete ka, magsusuka ka, mahihilo ka na, naubos na yung lahat ng glucose sa katawan mo, nakapidal. Kaya pag nag-bike, huwag nyo nang hintayin na magutom kayo. Habang nakaka-isang oras ka na, siyempre naubos na yung power nun dapat kakain ka. May pinapasok, tulad niyan, kailangan niya ng tubig. Ngayon, okay pa siya, pero maya, mga pa tayo, 8 kilometro May mga patas yan. Kaya, tubig. Yan, kailangan nyo na. So, ito lang kanto, yung pinanggalingan natin. May Tim Horton dyan. Doon tayo. Tara. Ito ngayon. Enjoy po, sir. Ha? Enjoy po, enjoy. Wala ka ba naging struggle? Yung ahon po, kuya. Pag nalingat ka Ahon? kayo ng Kailangan po ng maraming Ay, hindi nga nadali Carbs. niya yun. Nakasakay carb sa loading gilid. po, carb loading. Oo, carb loading. Kailangan natin yan. Malapit na po kami sa malapit na kami sa Bituni Drive. Sinasabi ko naman sa kanila, sumisigaw nga ako, o yan kakanan tayo dyan, kanan. Pero nasabi ko sa kanila, yung tutumbukin natin to, pataas. Medyo maiksi lang siya, pero 15%. Ang alam ko, lumalabas sa grade ng percent ng taas na to, 15%. Kaya, tignan nyo po kung paano titirahin ng mga kasama ang taas na to. So, nagpauli ako para makita natin yung kung paano nila titirahin, kung paano nila akyatin, pagpidalin ang Bituni Drive. Ayan, si Frank, hindi niya nakinaya, tumigil na siya. Sunod na hahabulin natin, ito si Michael to, si Michael. Ayan. Medyo tumayo na siya. Tumayo na rin ako. Kasi gusto ko maabutan yung nasa unahan Gusto ko maabutan kung paano nila ang struggle. Ayan, lagpas natin ng onti si ito naman si Bertin. Pag hindi ka nagpalit kagad ng gear dito, talagang bibigay ka. Itong dalawa ngayon ng matitikas. Si Edgar saka si RJ.
Ito palang bike ni RJ, ano yan ha? Classic. Steel. Yung mga dati pang mga road bike. Itong pataas na to, pag medyo pagod ka na, talagang medyo struggle ka din ng onti sa ano na to, sa pedal na to. Yan po yung dalawang medyo, ano po yan ha, may mga seniors na rin yan. Nilagpasan kami kasi inaalalayan ko yung ano, kaya hinabol ko po yan eh. Nakakatuwa nga, nung inabutan ko, sabi sa akin nung isang ano, yung nakakulay blue. Ano ka ba? Iron Man ka ba? Iron Man? Nagko-compete ka ba na Iron Man? Sabi ko, hindi. Sabi ko, I wish. Sabi ko. Yung pala, yung jersey suit ko, nakalagay Iron Man. Kaya siguro nakita niya sa likod. Yun. Kala niya, ano ko, nagko-compete ako. Sabi ko, hindi. Sabi ko, fans lang ako, fan. Yan, nabuling ko sila. Pero hindi ko alam nung habang inahabol ko to, kasi nung inabutan ko sila, binagalan na din nila humabol din pala yung mga kachocho natin. Yan, siguro medyo napagod din sila kasi mahaba din ito eh. Siguro nga almost a kilometer. 500 meters din. Ayan. Ayun po, nakikita mo sa mataas na doon. So, from 5, nagiging 8 na ulit doon, Yung huling, siguro 300 meters pa to. Bago marating yung, yung tumbok. Yan, medyo nagkukwentuhan na kami dyan. Tinatanong ko kung nakailang kilometers na sila. Yan, si Edgar, mahataw, Uy, si Berting, hindi pa huli. Bumuelo. Bumawi. Uy, si RJ. Sabi ko nga, hey! Straight ahead! Tayo. Yan, pababa na. Malapit na kami. Dito po, back to the trail kami. Pero hindi na kami dun sa waterfront. Nandito na kami sa suburban. Maganda rin po rito kasi wala ka sa kalsada. Hindi ka nag-iisip na meron kang maaari kang mabangga ng sasakyan o kotse, truck, bus. Safe siya. Cyclist. Marami po rin nag-jogging dito, naglalakad. Pero babawi daw sila sa Sunday. Medyo mag-suit sila ng mga jersey na nila. Kasi parang biglaan din yung pagkakayayaan nila Kita niyo po yung padjak ni Michael. Medyo padjak na talagang padjak na gutom na naman. Kakain lang Layo ni Edgar Sino ba yung katabi ni Edgar? Si Berting ba yun? After 2 kilometers, lalabas kami dyan sa Makawan. Matawid kami ulit ng kalsada. Then, I think 1 kilometer lang. Lalabas kami ng Brimley. Tapos dun sa Brimley, yung bike lane.
Finally, tuwan-tuwa yung mga kachocho natin. Chibugan time! Ito, nagpahinga kami sa isang park. Dito kami kumain. Itong park na to, sa likod lang to ng ng restaurant. The Barcage, ang pangalan ng restaurant. Ano siya, Filipino restaurant. Pagkatapos namin kumain, so, yeah, malapit na kaming hiwalay-hiwalay. Mga 2 kilometro lang. Nandun kami sa Lawrence, punta kaming Eglinton. Pero Brimley itong tinatahak namin. Meron 2 bata na paspas. Paspas sila, medyo bumuntot nga ako eh. Pero napansin itong nakadilaw na siklista, yung yung tali ng sapatos niya natanggal. Kaya abig sa kanya, mag-slow down na siya at itali niya kasi nga pag kumapit yun, baka sumemplang siya eh. So, siguro magandang advice din, pag naka-rubber shoes ka, meron tali, after nung isang ribbon, i-double mo pa para siguradong nakakapit. Kasi mahirap na pag sumabit yun sa kadena o sa plato na pwersa mo, sisemplang ka. Pumbuto. Oh, sige, lang, kaway-kaway lang. Bye, pumbuto. Ingatan, mga shout out. Shout out mga kapadjakos Davao. Peace. Oh, Yan na lang. Shoutout sa mga kabanda ko sa Pinas. ayun. Tapos mama ko sa bahay. Oh. Uwi na ako. Oh, sige. Yahe, ingatan mo nga. Ingatan. Shout out. Open Sunday. Tol, ingat. Ingat. Dito na kami maghihiwalay-hiwalay. Punta silang west, east ako. Siguro mga 3 kilometro muna bago makarating sa lugar ko. So yan ang ating naging ride today, mga kachocho. Kasama ang ating mga bagong kachocho. Nakakatuwa po yung ride namin. Alam nyo, kwento ko lang ha, 3 sa kanila may mga bagong bisikleta. At napansin ko po sa kanila, kahit newbies lang sila, hindi sila umaangal, kahit umakit kami doon sa pataas, kahit nagugutom na sila, talagang makikita mo sa kanila, gusto nila talagang maging cyclist. Isipin nyo po yun, no? Wala pa yata sila 1 buwan na nagbibisikleta, hindi man araw-araw, pumayag sila, napupunta kami sa Niagara. So, first time namin lahat. So, abangan nyo po yan. Kaya, hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para makita nyo. Don't forget na rin, hit the bell button para sa mga susunod na uploaded na video. Yan po. Peace!